Si Kuya, ipinatawag muna si Alexa. Habang sa loob ng bahay, naghanda na rin si Madam Inuts para sa magaganap na pag-uusap ng mag-ina. Oh, Alexa, napag-usapan natin yung pinagdadaanan mo. Opo. Nasabi mo sa akin, handa kang kausapin ang iyong nanay. Opo. Mm. Sige. Okay. Of course, bilang nanay ko po siya, alam naman ho niya ang lahat ng nangyayari sa akin. And she's also my best friend. So I think sa ganitong situation ho na mabigat, may karapatan ho siyang malaman na yung anak niya has been diagnosed. Sumasang-ayon ako sa lahat ng sinasabi mo. Kung kaya, gusto kong bigyan ka ng pagkakataon para makausap ang iyong nanay. Thank you, Kuya. Labas na kami, ha? Yes. Yes. Goodbye. Ay, bukas na ba to? Okay na daw yan. Gusto kong ipaalam sa'yo, nasa loob na ng bahay ko ang nanay. What? Inaantay ka na niya sa living room. What? Thank you, Kuya. Oh my God. Nagigi-emotional din, syempre. So parang feeling ko talaga habang hawak ko yung kamay ni Alexa, is parang ako talaga yung nanay niya. At ramdam na ramdam mo sa mami ni Alexa na mahal niya si Alexa, at ganun din naman si Alexa sa nanay niya. Mami, kasi I was diagnosed with major depression disorder caused by body dysmorphia. So sabi ko kay Kuya na as my mom, na you have the right to know what's happening to me. Okay. I just wanted you to know. Yes, don't worry. I know. And everything has my go signal. Stereotypically, mahirap i-open up yung mga ganong topics or situations sa mga magulang because we never know what to expect sa magiging reaction nila. Kaya nagpapasalamat ho ako na my mom kept an open mind about it. Ang gusto lang ho niya ay ang mapabuti ako at na maging masaya ako. It's okay. It's understandable. You're a strong woman, di ba? You're a strong woman. Just keep on fighting. As long as you don't give up, it's fine. It's when you surrender, then that's the bad part. Di ba? Okay. I'll try. Yes, just keep trying. Don't give in to sadness. Yes, Kuya. Okay po. I have to go now. Time's up. Okay. Bye. I love you, Alexa. Thank you for everything. Thank you for everything. Thank you so much. Thank you, Mommy. Yes. Thank you for being strong. Thank you, Kuya! Okay ka lang? Akap mo po. Thank you, Mama! Nanay mo lang talaga ang magiging sandalan at sabihan talaga ng problema, Kuya. Hindi ang ibang tao, kundi magulang. Ang nanay mo talaga. Thank you, Mama! Happy ka naman. At least nasabi mo na, di ba? Siya lang dapat talaga lahat ng makakaalam ng nangyayari sa'yo, di ba? Thank you, Mama. Thank you.
Pagbabahagi nga ni Alexa ng kanyang kwento at pinagdaraanan na isang usapin ang nagbukas na may kinalaman sa body positivity at pagmamahal para sa sarili. Isang bagay na unti-unti ring natutunan ng mga housemates sa pagpapatuloy ng kanilang laban sa loob ng bahay ni Kuya. At para sa lahat ng may mga pinagdaraanan at hinaharap na laban kaugnay sa kanilang mental health, gustong ipaabot po ni Kuya na andito kami para sa inyo. At nariyan po sa inyong mga screens ang hotlines na maaari ninyong tawagan para makapagbigay ng tulong sa inyo. Kapamilya, andito tayo para sa isa't isa.